araw uli sa inyo mga kapatid. Nandito uli ako para magbigay sa inyo ng isang do-it-yourself. Nung nakaraan ay pinag-usapan natin yung cabin filter sa ng MD350 sa harap. Ngayon ay meron pa siyang isang cabin filter naman. Located siya sa likod, sa rear. Makikita niyo yan dun sa bandang itaas ng ceiling, sa may ceiling area siya. Sa may tapat ng pinakasandala ng upuan natin sa harap. So, ituturo ko sa inyo step by step kung paano natin lalagyan at papalitan ang maruming filter. So, stay tuned para ipakita ko sa inyo ang step by step. Napakadali lang, kayang-kaya nyo itong gawin sa bahay. Okay, so watch for the next video. Okay guys, so itutuloy na natin ang step by step na paglagay ng cabin filter at ang pag-replace nito. So, unang-una, kailangan natin bumili muna ng cabin filter. Pwede siyang mabili sa handyman, about 80 pesos. So, ikakat mo lang to para mag-fit dun sa pinaka-vent. So, the first thing that you will see on the air vent on the NVT50, wala siya. So, ito ang gagawin natin. Lalagyan natin siya ng air filter. So, yung air filter na yon na nabili natin sa handyman, yan ang gagamitin natin para ilagay doon. So, paano ba siya tanggalin? Napakasimple lang at madali na siya tanggalin. So, kumuha lang kayo ng pwedeng tin door sa bahay. Sikwatin nyo lang to. And then, yun lang. Once na nag-click, hugutin nyo na, matatanggal niya. So, meron siyang tatlong air vent na magkakahilera. And then, pagkatapos siya tanggalin, isusukat natin ngayon yung air filter na nabili natin sa handyman. So, ikat lang natin by scissor. And then, ilagay natin siya. Then, after natin mailapat, ibabalik na natin siya ngayon yung tatlong air vent doon sa kanyang pestol. Then, after that, yun na, that's it. Napaka-simple lang at napaka-daling gawin. So, ipapakita ko naman dito ngayon yung gusto kong i-share sa inyo yung after 10,000 K o 10,000 kilometer na natakbo ng aking sasakyan. Ito yung nakuha niyang alikabok. So, makikita niyo, napakadumi, di ba? So, imagine niyo kung wala siyang air filter na nakalagay. Ganyan kadumi yung umiikot dun sa sasakyan na pwede nating malanghap. Also, hindi rin maganda sa ating kalusugan. At the same time, yan din yung alikabok na papasok sa aircon system mo na pwedeng sirahin yung evaporator na medyo malaki ang gasas. Napakamahal ang evaporator. About 70K ata yun. If I'm not mistaken. Medyo may kamahalan siya. And then at the same time, pinapayo ko sa lahat na magpalinis tayo ng aircon at least twice a year. Kahit malinis pa siya, ugali natin palinis para ma-maintain natin at tumagal yung aking aircon system. Kasi dito, minsan nagsisimula yung paglawak ng gastos. So, especially for NV350, mga nasa 3,500 to 5,000 yung depende sa aircon shop na dadali nyo ang pagpapalinis. So, para maiwasan mo rin na magbutasan ka na evaporator. At least the same time, ma-check mo rin ang iba pang parts ng aircon system. So, hanggang sa muli, stay tuned for my more do-it-yourself. Ingat kayo sa pagmamaneho. Okay, thank you guys.